So, itry na natin. Tingnan natin kung gagana na siya. Mabango naman. So, ayan. Hindi ko lang alam kung tinatanggal ba tong nasa loob na yun. Kita nyo ba, guys? Ayan, no? Tinatanggal ba yun? Kasi dito lalabas yung usok. Kasi paano lalabas yung usok, diba? Anyways, try na lang natin. So, ayan. Meron na akong tubig dito. Ayan. Siguro okay na yung ganyan kadami. At, tama ba? Lalagay doon. Tapos, sa instruction. Okay. Ayan, siguro okay na yan. So, itatry muna natin ang tubig lang. Hindi muna ako naglagay nitong scent. Ayan, tatry ko na lang dito sa power bank lang muna. Ay, ano ba yan ito? Okay. Okay. So, try natin. Yung ilaw. Ilaw siya. Paano? Ito mo to. Okay, so paano siya? Hindi kayo binubutasan yun? Tatanggalin ko muna ulit. Okay, so paano ba to? Okay guys, kaya pala hindi lumalabas yung usok kasi kailangan pala yung filter niya. Teka, yan. Kailangan pala tong filter na to ay basang-basa. Ay, tumulo. So, basang-basa dapat. Kailangan sobrang basa yung filter na yan.
para gumana. Okay, so ayan. Tapos, kanina, binubutasan ko to. Ayan, tinutusok ko siya kasi akala ko kailangan butasan. So, ayan, try natin ulit. Okay. Ayan, kita nyo guys, umuusok na siya. Tapos ayan yung ilaw niya. Yan o, nag-change siya ng color. Yung kanyang light. Ay, so namatay. Ay, hindi. Ayan. Okay, tapos so, ayan. Nag-turn off na siya. Pang-press. Okay, sa second press niya guys, nawawala yung usok niya. So, mawawala. Oh, diba? Third press, nag-turn off na siya. So, sa first, ayan, tuloy-tuloy lang yung usok niya. So, i-try na natin ilagay tong oil na to. Okay, maglalagay lang ako ng siguro mga 2 drops. 1, 2. Siguro okay na yan. Pasaluin natin. Parang di pa masyado maamoy. Nagdagan ko pa. One, 2. So, 4 na drops na. Okay, so ilalagay ko na lang sa description box yung shop na in-orderan ko at yung price para kung gusto nyo umorder ay umorder lang kayo doon.